Good morning mga cute. Duty na po yung suong higala. Ay mong kalimot og live follow na mga cute. Huwag na kayong mahiya, bebe. Para okay kayo. Sa gusto magpa-shoutout ng mga cute, mag-comment lang. Huwag na kayong mahiya pa. Ay mong kalimot og like ug follow mga cute, nga paki-share na rin. Huwag na kayong mahiya. Kasi kapag mahiya kayo, wala na kayong hiya. Paabot sa ata mga cute, yung puwa pa. Yan nga yan, green ha. Yan nga yan. Masandugay tani. Oh yeah. Nya maorto mga cute. Di na ko maglangan pa kay nalangan ra ba ko. Shit. Hanggang sa muli dating pagkikita. Bebe. Ingat kayo dyan palagi mga cute. Basta sa gusto magpa shoutout, comment lang mo mga kita mong kaubaw. Di ba? Muingon lagod mo nga, I hate you pangit. Shit. Memeng. So bye na mga kid, kaya niya na doon ako dali mga kid. Hanggang sa minute pagkita, paalam.